Aloha Flores Marabilia, Maria Lilibet C. Alba, Pancho Omali and Family, Chito Omali and Family, Alma and Henry Cornejo and Family, Maria Abigail de los Santos, Aurora Rindoso and Pedel Pedelbero Family, Mr. and Mrs. Boyet Permin, Florina Santos Lial, Emiliano and Gloria Bondoc and Family, para po sa kagalingan nila Anatolia Cornejo, Josefino Pagkalinawan, Rosita Sulit, Francisco Landrito, Rosalinda Fernandez. Para sa special intention nila Ferdinand M. Simon, John Lloyd R. Simon, Jan Jeric R. Simon, Maria Eloisa Simbulan, Rutlyn Cortez, Elsa P. Fernandez. At para sa mga kaluluwa nila Patricia Mendrez, Juliet Flores, Benito Cablan Sr., Jan Wesley Esguera, Felix J. Magtaan, Angel C. Capis Caspilio Jr., Rodnell C. Magtaan, Angelito C. Magtaan, Alfredo de Chavez, Francisco Simon, Amado Reynoso Jr., Rosalia Mendres, Feliciana Sanchez, Mariano B. Piderbo, Emilia S. Piderbo, Angelia B Santa Maria Jesus Magdarao Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa ika-27 linggo sa karaniwang panahon. Magsitayo po ang lahat para sa pambungad na awit. Ayan muling magtipo na wita ng Panginoon sa piging sariwan

Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. amen Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Mga kapatid, magandang umaga po sa lahat at sa mga uh, nasa kanilang tahanan na nag sa ating Banal na Misa sa pamamangitan ng live streaming kung saan uh, pagsikapan natin na ituloy ang ating mga mat matinding kahilingan sa Panginoon na sana na tayo pagbigyan na na maging normal ang takbo sa buhay sa mundong ibabaw para tayong mga mananampalataya magsama-sama dito sa kanyang tahanan. Bago natin ituloy ang bisang ito, pagsisihan muna natin ating mga o kay mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Ina Amin ko. Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, ako na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mga labiring Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banan, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawanta ng mga kapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos Langin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong dakilang pagkamawain ay nangingibabaw sa aming ginagawang kabutihan at idinadaing na mga kahilingan. Ang kagadhang loob mo sa amin ay gawin mong magumapaw upang sa kasalanang ipinangangambang ihingi ng kapatawaran nang budi naming takot na ikaw ay lapitan, ay iyong patawarin ng lubusan. At ang ipinag-aalangan naming hilingin sa pagdarasal, ay iyong pagbigyang aming makamtan. Sa pamamagitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po ang lahat. Inilarawan inilar inilar ni Propeta Isayas ang malaking sama ng loob ng Diyos, para sa kawalan ng utang na loob ng kanyang bayan. Inaasahan niya ang kanyang kabutihan ay tutumbasan din ng mga tao ng kabutihan. Matutusa na tayo ng aral para mamunga ng kabutihan. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Ako ay aawit sa sinta kong mahal tungkol sa nangyari sa kanyang ubasan. Mayroong ubasan ang sintakong mutya sa libis ng bundok na lupay mataba. Hinokaya niya't inalisan ng bato at katinamnan ang nasabing dako. Mga piling puno ng mabuting ubas itinanim niya sa nasabing lugar. Sa gitna'y nagtayo ng isang bantayan at nagpahukay pa ng sadyang pisaan. Pagkatapos nito, ay naghintay siya na ang kanyang tanim ay magsipamunga. Ngunit ano ito? Pagdating ng araw, ang kanyang napitas ay ubas na ligaw. Kaya't kayo ngayon, taga Jerusalem, at gayon din kayo, mga taga Huda. Kayo ang humatol sa aming dalawa. Ako at ang aking ubasan. Bakit nang ako'y mamitas sa itinanim kong mabubuting ubas, ang nakuha ko ay ubas na ligaw? Kaya't ito ngayon ang gagawin ko sa aking ubasan. Papatayin ko ang mga halamang nakapaligid dito. Wawasakin ko ang bakod nito. Hahayaan kong ito'y mapasok at sirain ng mga ilap na hayop. Pababayaan ko itong lumubog sa sukal, mabalot ng tinik at dawag. Di ko babawasin ang sangat dahong labis, di ko pagyayamanin ang mga punong ito. At pati ang ulap ay uutusan ko na huwag magbigay ng ulan. Ang ubasang ito'y ang bayang Israel. At ang Panginoon naman ang siyang nagtanim. Ang mga hudyong kanyang inaruga ang mga puno ng ubas. At kanyang hinintay na ito'y gumawa ng mabuti, ngunit naging mamamatay tao. Inaasahang magpapairal ng katarungan, ngunit panay pang-aapi ang ginawa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. Mula sa Ehipto, ikaw ang naglabas ng puno ng ubas, saka itinanim. Sa lupang dayuhan, matapos ang tao mo'y palayasin. Hanggang sa ibayo, sa ibayong dagat, ang sangang malabay nito'y nakaabot. Pati mga ugat, humabang mabutit umabot sa ilog. Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. Bakit mo sinira? Sinira ang pader kung kaya napasok nitong dumaraan. Pinipitas tuloy yaong bunga nitong tanim na naturan. Mga baboy damong nagmula sa gubat, niluluray itong walang pakundangan. Kinakain ito ng lahat ng hayop, pawang nasa parang. Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. Ikay manumbalik, o Diyos na dakila, Pagmasdan mo kami mula sa itaas, at ang punong ito'y muling pagyamanin at iyong iligtas. Lumapit ka sana ang puno ng ubas na itinanim mo ay iyong iligtas, iyong punong iyon na pinalagumot iyong pinalakas. Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. At kung magkagayon, magbabalik kami di na magtataksil sa iyo kailanman kami pasiglahit aming pupurihin ng iyong pangalan. Kami ay ibalik, Panginoon Diyos, at ipadamo mo ang iyong pagmamahal. Iligtas mo kami at sa iyong sinag, kami ay tanglawan. Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. Ang ating kalagayan sa panong ito ng COVID-19 pandemic ay talagang nakakabalisa. Subalit ang turo ni San Pablo sa mga taga-Pilipos ay huwag magpatalo sa anumang pagkabalisa. Ang matibay na tiwala ng Diyos ang magdadala ng kapanatagan sa ating kalooban. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Pilipos. Mga kapatid, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang di malirip na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa wakas, mga kapatid, dapat maging laman ng iyong isip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri. Mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, ibig-ibig -ibig at kagalang-galang. Isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutuhan, tinanggap, narinig at nakita sa akin. Kung magkagayon, sasa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumayin ang Panginoon. At rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at matatanda ng bayan, ang talinghagang ito. Pakingganin nyo ang talinghagang ito. May isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid, At ito'y binakuran niya. Gumawa roon ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas nabantayan pagkatapos kanyang iniwan sa mga kasama ang ubasan at siya ay nagtungo sa ibang lupain nang dumating ang panahon ng pitasan pinapuntan niya ang kanyang mga alipin upang kunin sa mga kasama ang kanyang kaparte. Ngunit sinunggaban ng mga kasama ang mga alipin, binugbog nila ang isa, pinatay ang ikalawa, at binato naman ang ikatlo. Pinapunta uli ng may-ari ang mas maraming alipin, ngunit gayon din ang ginawa ng mga kasama sa mga ito. Sa kahuli-huli hay, pinapunta niya ang kanyang anak na lalaki na nawika niya sa kanyang sarili igagalang nila ang aking anak. Ngunit, nang makita ng na mga ang anak, sila'y nag-usap-usap. Ito ang tagapagmana. hari kayo, patayin natin nang mapasa atin ang kanyang mamanahin. Kaya ang anak ay sinunggaban nila. Inilabas sa ubasan at pinatay. Nagtanong si Jesus sa kanila. Pagbalik ng may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga kasamang iyon? Sumagot sila, Lilipulin niya ang mga buhong na iyon at paaalagaan ang ubasan sa ibang kasama na magbibigay sa kanya ng kaparte sa panahon ng pamimitas. Tinanong sila ni Jesus. Hindi pa ba ninyo nababasa ang talatang ito sa kasulatan na ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ang siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Diyos at ito'y kahanga-hanga. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo ang paghaharian ng Diyos. Kundi ang bansang maglilingkod sa Kanya ng tapat. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiyo po Magandang umaga uli sa lahat. Na medyo uh, kunti ang ating uh, bilang ngayon sa ano sa misa no na hindi katulad nung nakaraang mga linggo na talagang sampu lang ang dumating. No? Ngayon, mahigit sa sampo. <laughs> so, unti-unting, ano, bumabalik. Unti-unting bumabalik. Na sana, maging normal. Na no? maging normal. Nagreklamo. Nagreklamo ang mga seniors. No? Ang mga senior natin Nagreklamo. Bakit daw na uh, hindi sila hindi sila payagan na uh, magsidalo sa misa, no? Na sila ang talagang nangangailangan na talagang magsidalo sa misa dahil mga senior na daw sila. Pero sabi ko, ay yun ang protokol eh. Han, kailangan sumunod tayo sa protokol ng pamahalaan. Dahil ang sabi nila, uh, kami ang nangangailangan, Father. Dahil mga senior na kami. No? So, yun na nga. Pero, yun may, may eh. So, kailangan igalang din dahil ang kadalasan kasi, kadalasan kasi may mga nasawing mga bata sa pandemya pero mas hindi naman talaga natin ma ano na nakita naman talaga mas marami ang nasawi sa mga senior at may edad lalong lalo na pag ikaw ay may iba pang mga nararamdaman sa katawan dahil mahina na ang ating resistensya. No? Ako nga, pag makita ako ni Bishop na pumunta sa fiesta ng ating mga ano, kapitbahay ng mga parokya dahil expected din nila na sumama ako sa kanila dahil kasamang pare. Eh, sitahin pa ako ni Bishop. Oh, ba't n -n nandito ka? <laughs> Ayan ako. Dahil talaga sabi niya, senior ka na. So, yun ang dila na. Ang mga senior. Pero, sabi ko naman na pag nandito sa simbahan, hindi naman maklaro na ikaw ay senior. Hindi maklaro. Lalong-lalo na ka ikaw ay nakaano? Naka-face mask? Pero you know, face shield? Hindi ka maklaro na ikaw ay senior. <laughs> yun, yun ang maganda. No? Hindi maklaro ng itsura mo eh. So, yun ang, yun ang, yun ang iba na naka, nakalusot yung iba dahil hindi naman, ma, hindi naman mahalata. So, yun ang paalaala para sa tina. Na, dahil sa may protocol. Pero ako'y natutuwa na nadagdaga nating bilang. So, sana hilingin natin sa Diyos na tuloy-tuloy na sana ang ating ano, pagsidalo sa misa. Nasa na sana maging normal na. Kung ngayon naman, sa at balikan natin ang ating mga pagbasa. Siyo napansin ninyo, ilang, ilang linggo na ang ating, ang ating mga pagbasa ay tungkol sa ubasan. Nung ilang linggo, the other week, tungkol sa Diyos o isang tao na may ubasan na nang, naghahanap ng mga manggagawa. Na ang nasabing may-ari ng ubasan, maagang maaga pa, alas sa is, umal, uh, uh, lumabas, and then pagkatapos, Lumabas na mga alas 9, alas 12 ng tanghali, alas 3 ng hapon, hanggang alas 5, naghanap ng mga manggagawa. And then, problema, may mga nagreklamo sa kanya. No? Kahit wala naman siyang dinadaya, pero may mga talagang nag nagreklamo. No. Yung mga nagreklamo ah, nahuli. Imbis na una sana, nahuli sila. Noong nakarang linggo, yung nasabing ano, yung nasabing may-ari ng ubasan sa naglalarawan ito sa Diyos, dahil siya kasi ang may-ari ng ubasan. Ang may-ari Naghanap pa rin ng manggagawa. Pero saan siya, nag, saan siya naghanap ng magagawa? Hindi na sa labas, kundi sa loob. Lumapit siya sa kanyang dalawang anak. May anak na walang respeto sa magulang ipaglalarawan ito sa atin. No. Gusto ng Diyos na tayo'y maging productive workers in His kingdom o sa Kanyang ubasan. Pero napatunayan ayun sa sa salaysay na may anak na hindi talagang sumunod sa magulang. Paglalarawan din ito sa atin. Kinikilala natin ang Diyos. Tinuturan tayo na ama natin siya. Pero hindi naman tayo sumunod sa utos niya. Ngayon, ubasan na naman. Yung ubasan na ito, ipinagkatiwala na ng may-ari sa kanyang ano katiwala So, dito. Ito isang isang paalala. Na ang sabayanan ng Diyos ipinagkatiwala na sa atin. na tayo na binigyan ng tiwala ng Diyos. Ang resulta dito, hindi pala mapagkatiwalaan. Hindi nagbigay ng share Sa ipinagkatiwalaan, sa kanila. Yun ang nangyari. Yun ang katanungan niya. Mapagkatiwalaan ka ba Handa ka bang mag-share kung ano ang nararapat para sa Panginoon? Yun ang ano dito eh. Yun ang pakay dito eh. Dahil ang nangyari dito, hindi nagsishare. Yung ipinagkatiwala sa kanila, kinukupit lahat hindi nagbigay para sa may-ari ng ubasan. Ngayon, nagpadala ng maraming magano, maraming magagawa upang ipaalala hindi pa rin. Bugbog sarado ang mga alipin na pinadala. Yan ang nangyari. Sa kahuli-huli ay naisip daw ng mayari ay padala ko ng aking anak, igagalang na nila ito. Anong nangyari? Pati ang anak. Binubog at pinatay. Ito'y paglalarawan kay Jesus nung pinadala ng Ama. Yun ang yun, yun ang ano, yun ang pakay dito. So, tinanong ni Jesus, Ano kaya <laughs> ang gagawin ng may-ari sa mga buhong kasamang iyan? Ano ang sagot naman nila? Lilipulin niya ang mga buhong ina iyan. walang saysay yun. Sila, sila, sila rin ang sumagot. Lilipulin. Dapat lilipulin yun. Walang, walang, kwenta yun. Sila rin ang, nags, ang sumagot. So, ano ang sabi ni Jesus? Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo ang paghaharian ng Diyos. yung mga hindi mapagkatiwalaan. So ito ay ano ba? Ito ay pag, pag, ano ba? Pag, paglalarawan sa atin ba? Yung hindi ano ba? Hindi magshi-share kung ano ang para sa Panginoon. Ano bang ano bang share? Ano bang ano bang ano bang gusto ng Diyos? Na share? Nagkana pa siya ng pera sa atin? No? Hindi man hindi man ano, mukhang pira ang Diyos. Ang ano lang niya pa, kung ano ang, ano ang ibinagay ng Diyos sa atin, doon din tayo magsishare sa Kanya. Ano yung ibigay sa atin? Ano yung ibigay ng Diyos sa iyo? Pera ba? Ibigay sa iyo? <laughs> Ah, an ano bang ibigay nito sa isa iyo? Nagsishare ka na ba ito sa, Dios ano Diyos? Anong di ba Diyos sa iyo? Ano ibigay? Ah, mo, alam mo, mag-isip mag, -isip, mag -isip tayo, ano, anong, anong ibigay ng Diyos sa iyo? Nagsisir ka ba? Sa nagbigay ito sa iyo? Oh. Yun ang palala. Sa iyong lakas, sa iyong buhay, anong mga kaloob? Ano pa? Yun ang ano ba? So yun ang palaala para sa atin sa panahon ng pandemya, anong ibinigay ng Diyos? Sa panahon ng pandemya, anong ibinigay ng Diyos sa yo? Kalusugan. Malusugay. Yung iba, kahit malusug, natamaan. Pero, nakarecover. Okay. No. Nung nagka-recover, ano? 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 Anong siya? Bigay ito ng Diyos. Anong, ano ibigay sa Diyos niya? Anong isi-share mo sa Diyos? eh nakrecover kayo. And then, hindi ka natamaan. Nakaiwas ka. Anong, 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 ano Anong share mo sa Panginoon sa nakaiwas binigyan ka ng kalu, ng ano ng biyaya? Oh. Yun ang ano eh. Nung ako ay nadisgrasya sa motor. Buhay ako. So, ano ano? Ano ang ano? ang ibinigay kong share sa Panginoon? Isa sa share na, ibinigay ko sa Diyos. Nakarating ako rito. Dahil ini in, in, sinabi ko, ang ah, maging obedient na ako. Maging obedient na ako. Handa na kong sumunod. Eh, noong una kasi, sabi na, ba't magmotor ka? Delikado yan. Hmm. Kung humingi ka ng tulong sa akin, yung hindi matumba na sasakyan. Yung four wheels. Hindi yung dalawa. Matumba yan. Eh, yun ang uso eh. Yun ang uso eh. Yung na-discrash na, yan na na ah. Dahil eh, hindi sumunod eh. So, nung binigyan ng pagkakataon na nabibiyayaan, <laughs> ah, sabi ko, ah, sumunod, handa na akong sumunod. So, kahit ayaw ko na may mga may mga decisions nang nakakataas sa akin, na doon ka, masahin. Oh, sabi ko, ayaw ko sana. Pero dahil nakapangako ako na daw sumunod. Oh, yun napunta sa iba't ibang lugar. Hmm. Yun ang isa sa mga resulta na i-share sh -sh ko talaga. Ano pang mga ibinigay ng Diyos sa panahon, sa ating buhay. Pamilya mo, biyaya yan mula sa Panginoon. May naishare ka na ba? May naishare ka na ba? Sa pamilya mo, para sa Panginoon? meron akong kaibigan. Uh, uh, pansi ko. Isang pamilya, tatlong Tatlong pare. sinabihan ko sa si tinanong ko ng ama ang, ang, ang ina eh ini encourage ba ninyo ito eh, hindi man father eh eh yun, yun ang gusto nila pinayagan namin eh gusto rin namin pero hindi kami ang naganap, sila lang tatlo ha ah. matindi ang inyong ano, matindi ang inyong share sa Panginoon. So paalala ito para sa inyo lahat. Hmm. Yung iba naman, sa panahon ng pandemya, no? panahon ng pandemya, May pagkita ni na na, na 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 ano na ano pangako sa bata. Isang ano dito, isang isang ano ba, isang estudyante rito. Nagulat ako. Nagulat ako sa bata. Hindi ko kakalain. Hindi ko kakalain sa bata. Birthday ko, Father. birthday ko. Go happy birthday. Pero Father, hindi, hindi hindi kami maka hindi man pwede mag ano, Father. Hindi man pwede mag mag ano mag mag ano, sa ano sa aming bahay, magpapakain. Ah, i-share ko na lang Father. Ikaw ang isa sa mga na naisip ko Father. Sabi niya, <laughs> Batang ito, bata. Ikaw na isip ko, father. So, marami niyang binigyan. Mga, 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 ano niya, mga, uh, mga classmates niya. Binigyan niya ng bigas. Binigyan niya ng uh, pangulam. No? At iba pa, mga mga classmates niya. At, good na pumunta sa rito, isa ka sa father na ano, father? Na ano? So, pinigyan niya ako ng isang sagong bigas. <laughs> so, doon ako natutuwa. Sa kanya. Eh, para sana, sana ibi ano niya, para sa ano sana niya. Uh, sa birthday niya. Eh. So sabi ko, nakita ko ang iyong ano eh, yung good intention eh. Bata ka pa. Sana ha. Sana ha. Na paglaki mo, maging ano ka? Maging isang maging leader ka maging leader ka. Sa samayanan. Eh, laki pa na, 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 naipakita mo eh. Ang kagadang loob mo eh. Bata ka pa. Sana, kung dumami ang mga biyaya na ibinagkaloob sa iyo, sana marami, kung ano, maraming makinabang. Sana, darating panahon na maging leader ka sa sambayanan. Sana di dito. Sana ha? Kayo dito ha? Maraming nabibiyayaan dito. Sana ang mga kapitbahay ninyo, mga kaibigan ninyo, no? makinabang sa mga biyayang natanggap ninyo sa Panginoon. Bilang, yun ang, yun ang share ng Diyos para sa Diyos. No? Hindi mo naman i, pwedeng iba, ibato mo sa taas, Lord, ito sa iyo, Lord. No. Gusto ng Diyos na do doon mo ibato sa iyong mga kaibigan at kapitbahay. Dahil kung ano ang ginawa mo sa kapo, yon ang ginawa natin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Magstay po ang lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Iso Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nakataon tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay ni Libin, nanahog sa kinarorona ng mga yumao, na may katlong araw na buhay na mamuli, umakyat sa langit, na sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at tukom sa mga bubuway at mga na tao. Sumasampala tayo naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahan katolika, sa kasamaan sa mga ng mga banal, banal sa kapatawaran mga sa ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mamuli ng mga matay na tao at sa, at sa buhay na walang hanggan. hanggan. Amen. Hilingin natin sa Diyos na mapanatag ang ating kaluuban sa harap ng anumang pagkabalisa at ipakita natin ang ating pagtanaw ng utang na loob sa kabaitan niya sa pamamagitan ng ating pagbabagong buhay. Ang ating itutugon ngayon sa panalangin, Amang puno ng kabaitan, dinggin mo ang aming panalangin. Amang puno ng kabaitan, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namumuno sa simbahan, upang tunay na mapahalagahan nila si Kristo bilang batong panuluka ng ating buhay at magabayan ng kanilang kawan sa pagpapasalamat para sa lahat ng kabaitan ng poong may kapal. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang puno ng kabaitan, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namumuno sa ating bansa, lalo na sa panahong ito ng COVID-19 pandemic, upang makapagpasalamat sila sa Diyos sa pamamagitan ng pagbabagong buhay dahil sa kanyang kabaitan sa harap ng kaguluhan at pagkabalisang ating dinaranas. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang puno, puno ng, ng kabaitan, tingin mo ang aming panalangin. Para sa lahat ng mga kumikilos sa ating mga pagamutan at nagsisikap na sugpuin ng pagkalat ng COVID-19 pandemic, at para na rin sa mga kawani ng pamahalaang nagpapanatili ng kaayusan sa ating lipunan upang panatilihin silang ligtas at panatag ng Espiritong Banal, manalangin tayo sa Panginoon. Amang puno, puno ng, ng kabayitan, dingkin mo, mo ang aming panalangin. Para sa ating lahat ng mga Kristiyano, upang sa taong ito ng ekonomismo, ay ating matutunang magpasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng ating mga buhay na naaayon sa kanyang kalooban, manalangin tayo sa Panginoon. Amang puno, Amang, ng, puno ng kabaitan, tingin, tingin mo aming ang aming panalangin. Para sa lahat ng nananalangin sa linggong ito, upang mawala sa atin ang lahat ng kawalan ng utang na loob at magsikap na maging mabubuting mga kasama sa ubasan ng Diyos sa pamamagitan ng ating mga ulirang buhay bilang mga alagad ni Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang Ama, puno ng, puno ng kabaitan, dinggin mo ang aming panalangin para sa mga family pledger ng ating parokya. Nawa silay pagpalain ng Diyos dahil sa kanilang kabutihang-loob at para sa mga pledger na may karamdaman, nawa sa dakilang awa ng Diyos magkaroon sila ng agarang paggaling. Upang makapagpatuloy sila ng kanilang pang-araw-araw na gawain, manalangin tayo sa Panginoon. Amang puno, Amang, puno ng kabaitan, dinggin mo ang aming panalangin para sa mga sponsors ng Bulaklak. Nawa'y pagpalain at makamit nila ang kanilang natatanging kahilingan. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang, Amang puno, puno ng, ng kabaitan, dinggin mo ang aming panalangin. panalangin. Amang naming puno ng kabaitan, hinirang mo kami magmana ng iyong ubasan pagkatapos kang talikdan ng iyong mga dating hinirang. Ibuhos mo sa amin ang handog ng iyong Espiritu Banal upang magpasalamat kaming lagi sa iyo sa pamamagitan ng aming maayos na buhay at talagang mapahalagahan ang panul panulukang bato ng kaligtasan ang iyong anak na si Sokristong aming Panginoon. Amen. Hando, pa, pan, panalangin, handog, pasasalamat tayong lahat. Panginoong, Panginoong Diyos, tanggapin mo po ang aming, aming handog, bunga ng aming pinagpaguran, at ang pagulat ng mga kaloob na iyong bigay. Basbasan mo kami at ang aking pamilya, at mga, pamilya, at, mga pamilya at, mga at mga mahal sa buhay. Gawin mo, mo kami mga, mga kasangkapan, kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong karihan. Amen. Magsigpo po po. tayo Mga kapatid, manalangin tayo upang ang paghahain natin ay kalugdahan ng Diyos sa mga makapangyarihan. ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banan. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang paghain ng mga alay na iyong inihabilin at sa pagdiriwang ng dapat naming ganapin ang kabanalan ng iyong pagliligtas na way sumaamin. Sa pamamagitan ni So Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos, sa inyong puso at diwa. Tinasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang na Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong kagalang loob, kami ay iyong ibinukod upang iyong maitampok sa kadekilaan mong lubos. Kahit na ikaw ay aming tinalikdan dahil sa aming pagkasalawahan, gumawa ka pa rin ng magandang parang may manguna sa amin para ikaw ay balikan. Kaya't ang iyong minamahal na anak ay naging isa sa mga taong hamak upang may kapwa kaming makapagligtas sa aming pagkapahamak at pagkaligaw ng landas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngala ng Panginoon, O sa kaitasan, magsilod po ang lang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng Tanang Kabanalan kaya sa pamamagitan ng Espiritu kami mong banal ang makalob na ito upang para sa aming maging kataon na tugo ng aming Panginoong Yeso Kristo. Bago niya pinagtiis isang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tagapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ng apunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Yawin ninyo ito sa pag sa akin. Ipagbunye natin misteryo, nating pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pagalaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami ay nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan na tugon ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco naming Papa, ni Milo naming Obispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila at patuloyin siyong kaliwanagan. Kaawan mo't pagidapatin kaming lahat na makasarsubo na walang wakas. Kaisa ng mga labiring Maria na ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa degdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang naman namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan yung anak naming Panginoong ni Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos sa mga kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, Amen, Amen. pag natin ang lahat na dalangin sa ating sabay-sabay sa pagdasal ng Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambayin ang alan mo. Mapasamin ang karyan mo, sundin na loob mo dito sa lupa para nang salangit. Bigyan po kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para na ang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag po kami tulot sa tukso at adya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayos sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si sa Iso Kristo. Sa pagkatiyo ang kariyan, ang kapangyarihan at ang kapuriyan, magpakailanman. Amen. Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo aming pananampalataya at huwag aming mga pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayun siyang kaluban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayin niyo rin. Magbigyan ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa inyong lahat. dilot lahat. Mga kapatid, ang ating Panginoong Hesus, ang kordero ng Diyos na nag sa mga kasalanan ng sandiputan, mapalatay niya sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. panalangin pang spiritual na komunyon. Panginoong Yesus, ako ay naniniwala na ikaw ay nasa kabanal-banalang sakramento. Iniibig kita ng higit sa lahat at minimiti kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Sapagkat sa mga sandaling ito, hindi kita matatanggap sa sakramento. Tumuloy ka sa Espiritu sa aking puso. Niyayakap kita na para bagang naririto ka na at inialay ko ng buong-buong aking sarili sa iyo. Huwag mo ngayang mawalay ako sa iyo. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mong sa pagsasalo namin sa pagkait inuming banal, kami ay maging katawan ni Kristo na aming pinakinabangan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggang. Amen. Magsilud po ang lahat. Horacio Emperata. makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang ilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na napapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo mga dalubhasang natasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtam nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkaloban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa kabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong hinto na ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Hiniling namin ito sa pamagitan ni Yesu Kristo na nabubuhay tagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, isang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan maluwalhati at pinagpalang birhen. Amen. Amen. Mahal na birhen, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Juan Bautista. Ipanalangin mo kami. Magsitayo pong lahat. Panalangin para sa mga yumao. Ama naming makapangyarihan, saklaw mo ang mga namumuhay sa daigdig, pati na ang mga pumapanaw at sakop ng iyong kagandalo ang lahat ng kinapan. Kami ngayon nakikiusap para sa mga yumao upang magkamit sila ng iyong habag at patawad at sila'y makaharap sa iyo ng may m, nagpupuri at nagagalak sa pamamagitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpasawa ng hanggan. Amen. ano na, ah, mag-umpisa na ngayon na ah, ah, wala nang yung mga pamisa para sa mga yumao, diritsyo na dyan, no? Kung may magpamisa, no? Para sa mga yumao. May sulat na pangalan, pero mas maganda na hindi lang like yung isang isang ano, isang yumao na pangalan, kundi The, the, more, the better. Ang mga pangalan. Dahil marami tayong matulungan. No? Na matutuwa ang Diyos. Kung mga kaluluwa sa mga kapitbahay kasama, kaluluwa sa mga uh, teachers mo sa elementary, sa high school, no? na pumanaw, yung mga classmates mo sa elementary, na pumanaw, High school ba? Matutuwa ang Diyos. Ibig sabihin, nag-isip ka, hindi ka makasarili. Hindi ka nag-isip lang sa mga kaluluwa na iyong mga kaibigan at kamag-anak. So, matutuwa ang Diyos. No? Yung mga nag-ano, na, yung mga nasawi sa ano, sa sa mga na ano sa dagat no? na, na na nagkaroon ng banggaan doon sa laot no? at totoo ang Diyos kung isama mo rin sila no? yung ang paalaala so ibig sabihin hindi lang isa dalawa tatlo hindi eh, lang sampo. Ang dami talaga. So, paalala. At, higit sa lahat, mas matutuwa ang Diyos koy pati kaaway mo. Isama mo. Dahil, sinusunod mo na siya. Bunga yan sa iyong pananampalataya. Kung isama mo na. Dahil, ibig sabihin, eh, ano, ibig sabihin, wala kang kaaway. Dahil ang kaaway mo, nagdasal ka na. Mahal mo na siya. Ikaw kandidata ka o kandidato ka sa langit. Dahil doon sa langit, wala nang ano doon. Wala nang kaaway. So, kandidato ka. O kung marami kang i, i, na, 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 nasama sa dasal, sila rin. Marami, marami rin tagadasal sa iyo. Ayaw mo ba yon? So yun ang dila na, napaka-importante yan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Pagpalain kayo na makapangyari ang Diyos sa Matanak at Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, taglayin ang kapayapaan ni Kristo. Salamat, salamat, salamat sa, sa Diyos. Pagpalain Sa ang buhay ay isang awit ng luha at siyang papawi ito ay ang pag-asa ng umaga at kahit anong tingin ng unos at kahit Awit-awit ang Ave Maria Puspos ng diwang banal Tingin ang aming payak na dasal Ihatid mo kami sa langit ng aman.